September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Hello guys, good evening. Today is January 18, 2020 and welcome to my channel, It's Alan TV. And today's video ay punta naman tayo sa ating palabas ngayon sa Maalaala Mo Kaya. But before that, please don't forget to like and subscribe my channel and please click the bell button para ma-notify kayo on my next video. Without further ado, let's start! Kaya for today is Pangarap at Kamao. And the last title is Medal. Na ang gumanap sa totoong buhay ay si Nesthy Petecio. Ito pala siya guys ay lumalaban ng boxing international here in the Philippines at saka international at sumali din ito sa SEA Games. So 2002 Davao del Sur. Nandun sila sa palayan at may nagbo-boxing. At nanood lang si Nesthy sa boxing ng kuya niya. At sinabi niya na turuan daw siyang mag-boxing din. Ayun at nagbo-boxing siyang mag-isa. Yung nasa sako, yung merong laman yung sako, yun ang sinusuntok-suntok niya. Yung chew naman niya ay pinalayas na sila. Sabi ng chong niya ay suntok sa hangin daw yung pagbo-boxing. Dahil pinaalis sila doon, kaya doon sila tumira sa tabing ilog. Tinuruan sila ng kanilang itay na ng kabutihang asal. Pero gusto pa din niyang magpaturo ng boxing dito. May pangarap si Nesthy kaya napaturo siya ng papa niya ng pagbo-boxing. Hanggang siya ay nagdadalaga na. Lagi pa rin siyang nagsasanay sa boxing. And then, no pain, no gain, sabi ng kanyang ama. Bata pa lang pala, papa niya ay minamaliit na siya nito ng kanyang mga kapatid. At hindi kasi siya sinuportahan ng kanyang pamilya. Kaya gusto din niyang magbo-boxing sana noon. Kaya lang hindi sumusuporta yung pamilya ng kanyang itay. Sabi ni Nesthy ay magiging successful na boksingero daw siya, boksingera, dahil babae siya. Para sa papa niya, ayun, sumabak na siya sa boxing dahil para iyon sa kaniyang ama. Yung ambisyon ng kaniyang ama ay maging boksingero din daw pero hindi siya sinuporta ng kaniyang pamilya kaya siya na lang ang magtuloy ng kaniyang pangarap. Ayun at para panalo siya sa first ano niya, sa first game niya. Local lang muna. Tumba ang kalaban. And then merong sport commissioner na kumuha kay Nesthy dahil nakapanood ito kay Nesthy. And then iti-text lang daw siya pag meron na daw, pag kukunin na daw siya. Nagsunod-sunod ang laban ni Nesthy. Madalas lalaki ang kanyang kalaban. So, local pa lang to guys. Sumagit yung gilid ng kanyang papa at na-ospital ito. Inisip daw ng papa niya kung paano bayaran yung utang nila sa kanilang kamag-anak, yung malayong kamag-anak. Mas mabuti pa daw yung malayong kamag-anak ay nakatulong pa. Pero yung mga kapatid ay hindi. Ayun at tumawag yung coach, yung magiging coach ba yun or organizer ng boxing. At nasama siya sa Cagayan de Oro and then pati na din sa Manila, pumunta siya ng Manila and then libreng allowance pa. First time niyang malayo sa kanyang pamilya kaya umiyak yung mama niya. Sabi ng papa niya ay pag nahirapan na daw siya ay sumagot siya na isuntok lang daw sa hangin. Pati papa niya umiyak din. Umiyak din pala siya pag sakay niya ng tricycle. Ayun at dumating na siya ng Maynila at nakilala na niya ang mga member ng boxing team.
Sumabak na siya sa training. Bawal daw ang low blow. Meron pa siyang hindi natutunan, marami pa dahil kulang yung tinuro ng papa niya sa kanya. And then, Goodwill Boxing Tournament yung first niyang laban. Yung bunsong kapatid naman niya ay labas-masok sa ospital. Kaya namumuroblema yung kanyang parents sa babayarin sa ospital or sa pera. Yung papa naman niya ay kumuha ng varnish ba yun or rugby ba yun at ininom niya ito. Kinabahan naman si Nesthy doon sa kanyang kinaroroonan at nasuntok siya at na-knockdown siya sabay tumba ng kanyang itay. May tumawag sa kanya ang mama niya at nasa ospital daw yung kanyang itay dahil nagtangka daw itong magpakamatay. Kinausap niya ang kanyang papa, dapat daw walang susuko. Siya daw yung nagsabi na kung nahirapan ka na, isuntok mo lang ito sa hangin. And then 6 months from now ay sasabak na daw sila sa boxing, sa MVP. Kaya dubli kayod sila sa training. At dahil sa kayod niyang pagsuntok-suntok, ay nabalian ang buto si Nesthy at sigaw siya ng sigaw dito sa sakit. Ayun, at isang kamay na lang ang kanyang ginamit sa pag-practice dahil 6 months yung sabi ng doktor na parang ma-okay na yung kanyang buto. And then, dahil gusto talaga niyang lumaban, kaya nag-training pa din siya kahit isang kamay na lang yung ginamit niya. Isang kamay na lang. After 6 months, ayun, naging okay na din siya at sumabak na siya. And then, napunta sila sa Indonesia, Thailand, lahat ay napanalo niya. And then, year 2011, ay nakasali siya sa sports events na nilalahukan ng malalaking bansa. And then, nakauwi na din siya sa kanila at marami siyang dala. At may dala pa siyang medalya dito. Tapos, tumawag yung kanyang coach at sabi ng kanyang coach ay hindi na siya magtatagal doon sa kanila dahil meron pa silang laban. Gusto ni Nesthy ay mapanood daw yung mga laban niya ng kanyang chong. Mamimiss na daw nga niya ang kanyang pamilya. Kung pwede nga lang daw ay hindi na siya bumalik. Dahil namimiss na nga niya yung kanyang pamilya. Dahil sa pananabik ng kanyang pamilya, ni Nesthy ay parang tumigas yung ulo niya. Hindi na siya nakinig dahil yung timbang niya ay tumaas yung kanyang timbang. Dapat maintain lang daw yung kanyang timbang. Kaya nagalit si coach sa kanya. Pero sa kalaunan ay na-admit na din niya na siya yung may mali. And then, humingi siya ng sorry sa kanyang coach. Kinuha na niya ang tamang timbang. Ayun, at sumabak sila sa palarong pambansa ba yun? Tapos, 8 million peso ang premyo. Dapat para madala na niya sa kanyang pamilya. Malaking tulong na din yun. Pero, natalo si Nesthy at naging malungkot siya. Tumawag siya sa kanyang ama at sinabi na nga niya ay nanghinayang na daw siya dahil nga malaki daw yung tulong, sana yung 8 million na premyo, pero sa susunod na lang. And then nung sumali siya ng SEA Games ay ayun at nanalo siya. So sumali pala ito ng SEA Games si Nesthy. At nag-toast pa sila ni Manny Pacquiao with Manny Pacquiao pa. And then yung mga kapatid naman niya ay sumali na din, sumabak na din sa boxing yung dalawang kapatid niya. And then yung mga chong naman niya ay bumait na din sa kanila. And then gumawa na sila ng bahay nila. Ayun, at natupad na din yung unti-unti na din natupad yung mga pangarap niya. At yung mga kapatid niya ay naging boksingero na din. At yun nga ang ating title for the last is yung medal. At yun lang guys ang ating last episode for today sa ating Maalaala Mo Kaya. At merong FB page si
baka gusto niyo abangan, merong FB page si Nesthy. So, i-insert ko lang sa first na ano dito, sa first na sa first nga. So, that's all guys. Thank you.